Hello mga kalablab! Andito tayo ngayon sa community club kung saan malapit sa tinitirhan ko. Ayun na nga guys, kukuha ako ng reusable mask. Nakikita nyo ngayon, kulay white po ang mask kasi nung last na bigay sa amin is kulay itim. So ngayon, kulay white naman. May pambata at may pangmatanda. So ayun na nga mga kalablab, check ko muna kung paano siya gawin. So anyway, nagsimula ang pagkuha ng reusable mask dito sa vending machine noong May 26 mga kalablab. So yung mga nandito guys sa Singapore, sana makakuha na kayo kasi sayang naman kung hindi kayo makakuha ng reusable mask. Laking tulong din to sa atin para sa mga OFW. So ito na nga mga kalablab. Susubukan ko na kung paano siya gawin. So ayan. So ikikiin ko na yung number 55. So ima-manual entry na lang po natin guys kasi para hindi ganun ka-hassle. Ayan. Ikiin ko na yung IC number ko. So ayun na nga guys. Naikiin ko na. Then, submit ko na siya guys. So, please wait. So, ayun na nga guys. Ayan. So, hindi ko siya nakitang nahulog, 'di ba? Ayun. So, ayun. Naghihintay ako pero lumabas na po siya guys. Ayan. Ayan. Kung nakikita nyo, kukunin ko na po ang reusable mask. Ayan, nakuha ko na siya guys. So, kulay white siya ngayon. Kasi last time na binigay is kulay itim. So, dalawa po siya guys. Ayan. Okay na, okay na. Ayan. Kung nakikita nyo, halos mauubos na rin siya. Ayun na nga guys. So, nakuha na natin ang reusable mask. Ayan, pwede na ka umuwi. Maraming salamat Singapore dahil sa free mask. Stay safe and God bless guys. Thank you.